Okay, good afternoon Philippines, good afternoon world. Ang content natin ngayon ay palit gulong na naman tayo. After 23,500 plus kilometers, sa re-repair natin na Bridgestone Batlock, same brand pa rin ang ating ipapalit dahil subok na natin na durable at umabot siya ng more than 20,000 kilometers. So ngayon pupunta tayo dun sa shop dyan sa Tuason. Nagpa-schedule tayo ngayon. In preparation tayo para sa Philippine Loop North Leg next week. Kahapon may nangyari sa gulong natin sa likod. Natusok tayo ng 6mm na bolt sa S-Leg. Then nagpa-rescue tayo sa ating mga tropa na office mates yan sa Pikutan, Paranaque. Sakto lang dumating yung gulong kahapon din, pero ngayon talaga tayo magpa-schedule na rear tire replacement. Ang gulong pala natin, ang size ay 180 ang lapad, 55 naman ang wall at 17 inches ang rim. So yun ang ating dimension ng ating gulong. Bridgestone Batlock A41 Adventure Tire, gamit ng mga BMW Adventure bikes. Ang composition nito ay 90% street, 10% for off-road. So yan ang composition material. Pwede na rin dahil quality ang hinahanap natin. Hindi natin pwedeng i-sacrifice dahil lagi tayong laman ng expressway, tapos nag-adventure tayo kasama si OBR. Ito na. Welcome to BRS Motorrad. Okay, touchdown 97,717.2 ang mileage. August 16, 2025. A few moments later. Okay, nakasalang na si NK400. Papalitan natin ng rear tire after 23,500 plus kilometers. Hindi pa ito nagsang taon simula nung napalitan dito rin sa BRS Motorrad. Dahil upod na, kailangan natin palitan. Kahapon ay natusok sa S-Lex. Nakaramdam na yata na magpapalit ng gulong. So, buti na lang dumating na rin yung replacement tire. Same din, Batlock A41 180 width by 55 by 17 ang kanyang diameter. Kasama na rin dito ang pagpalit ng rubber damper at for wheel alignment. So ito yung tama kahapon dun sa S-Lex. Yung isa galing yan sa pako, yung isa galing kahapon sa 6mm na bolt. So dahil malambot na, malambot na, kapag pinipress natin hindi na siya matigas. So prone siya sa mga butas. So ito naman ay Batlock Bridgestone 180 55 by 17 adventure tire yan. Batlock din yan. So ganyan guys ang wheel balancing. Although dati naman ang wheel balance yan, kailangan talaga pagbagong gulong
laging for wheel balancing yan para pantay yung pag-angkot ng gulong. Ayan, sinusukat niya yung ring weight. Tapos mapapansin yung yellow mark nakatapat sa pito. So tatanggalin yung dating tingga. So naglagay na ng tingga. Balance na. Good.